Itong principle of virtual work para sa frames, combination lang ito ng axial plus yung bending. Pero kadalasan, sobrang liit lang nung axial deformation compare dito sa bending pagdating sa mga frames. So, yung iba, nine-neglect na nila yung sa axial deformation. Hanapin natin yung vertical displacement sa point A. So, ang gagawin natin dito sa frames, mag-cut muna tayo dito sa point B. Tingnan natin tong AB. So, ito yung A, ito yung B. May force dito natin. Ito naman, 20. And para maging equilibrium to, so meron tayo ditong 20, itong dy 10, and merong moment to na 20 times 10, so 200. So ang axial force dito, 10 kips. And ang moment equation, so pag nag-cut tayo dito, 20 times x. Lipat naman tayo dito sa BC. So ito yung CY, 70. Ito yung CX na 20. Ito yung moment na 600 feet. And yung forces sa B, so pababa na to. And merong 20 dito. And yung moment, 200 clockwise. So ang actual force dito, 20 kips. And ang moment, so pag nag-cut tayo dito, yung moment equation, tingin na lang tayo sa left side, yung free body diagram ng cut. So 200 yung moment, minus 10 times x, minus 3x square over 2. So, nakuha na natin yung mga kailangan natin para sa real system. Punta na tayo sa virtual system. So, kung ito yung frame, maglalagay tayo ng 1 unit load vertical dito sa point A. And yung magiging reaction nito sa support, ito 1. And yung moment, 20. So, mag-cut ulit tayo dito sa point B. And tingnan natin yung free body diagram nitong AB. So, merong 1 dito. So, meron ding 1 dito sa point B. And wala siyang shear, walang moment. So, ang axial force, 1. Yung moment, 0. And punta naman tayo sa BC. So, pag dilipat natin yung force dun sa point B, magiging pababa na to. And meron ditong reaction na 1 and moment na 20. So, ang axial force dito, 0. And pag nag-cut tayo dito sa beam, and tingin na lang tayo sa free body diagram, left side. So, ang moment equation, negative 1 times x. So, pwede na natin i-solve yung deflection para sa point A. So, unahin natin tong FFL over AE or yung mga axial deflection. So, unahin natin tong AB. Para sa AB, meron tayong force, axial force na 10 kips times yung virtual force para sa AB, 1.0. So, 1. Times length na 10 feet. Mag-times tayo ng 12 para maging inches. Over area na 4 and 30,000 yung modulus of elasticity. Plus, and punta tayo sa BC. Sa BC, meron tayong axial force na 20 kips and meron tayong virtual force na 0. So, lahat to magiging 0. So, tapos na tayo sa axial. So, punta na tayo sa bending. So, plus, tingin muna tayo sa AB. So, sa AB, meron tayong moment equation na 20x para sa real system. And sa virtual system naman, 0. So, lahat to magiging 0. Plus, punta tayo sa BC. So, ilalabas ko muna yung EI. So, 30,000 times 800. And yung moment equation para sa real system, 200 minus 10x minus 3x square over 2
times yung sa virtual system na negative 1x or negative x dx. And ang limit nito from 0 to 20. And kailangan natin mag-multiply ng 12 raised to 3 dahil ang unit nito naka-keep cubic feet para maging inches. So, magiging sagot nito, itong sa delta A, so 0.01, ito yung para sa axial, plus 3.36, ito yung sa bending. So, ang total, 3.37 inches. Yung direction niya, pababa. Kung mapapansin nyo, mas maliit yung axial compare sa bending. So, kadalasan, nine-neglect na nila yung sa axial. Hanapin natin yung horizontal deflection sa joint C. So, ang una natin gagawin, magkakat tayo sa joint B. And tingnan natin tong AB. So, ito yung 125 kN. Nandito yung 62.5. And ito yung uniform load na 25 kN per meter. So, para mag-balance to, dito sa B, yung BY, 62.5. And sa horizontal, so balance sila dahil 125 equal sa 25 times 5. And yung moment, meron tong moment dito. So, ang moment nito, 312.5. So, ang actual force dito, 62.5 kN. And yung moment, pag nag-cut tayo dito, so, moment equation, 125 times x minus 25 x square over 2. And punta tayo sa BC. So, ito yung B, ito yung C. Kung lilipat natin yung mga forces, so ito yung 62.5. Yung moment, so clockwise. So, 312.5. Merong reaction dito sa joint C, 62.5 ton. So, ang force or axial force dito ay 0. Mag-cut tayo dito sa beam. And piliin na lang natin yung right side. So, ang moment equation dito, 62.5 times x. Punta na tayo sa virtual system. So, sa joint C, lalagay tayo ng horizontal na 1 unit load. And yung magiging reaction nito, so sa roller, so 1. And sa pin, 1 dito at 1 pababa. So, mag-cut ulit tayo sa joint B. Tingnan natin tong AB. So, meron ditong 1, 1. So, para mag-balance to, dx, 1, dy, 1, and yung moment, 5 kN. So, ang actual force dito, 1. And yung moment equation dito, kung magkakat tayo dito, so, tingnan natin yung free body diagram nung sa baba. So, 1 times x. And punta na tayo sa BC. So, ito yung B, ito yung C. Lipat natin yung mga forces. So, pababa itong 1, 5, and meron tong shear or yung actual force na 1. So, ang reaction dito, 1, pataas na 1. Ang actual force dito, 1.0. And pag nagka tayo sa beam, tingin tayo free body diagram nung nasa kanan. So, ang moment equation dito, 1 times x. So, pwede na natin i-solve yung horizontal deflection sa joint C. So, dahil nasabi natin na sobrang liit lang nung axial deflection compare sa bending deflection, so, neglect na lang muna natin sa ngayon yung sa axial. So, ang kukunin lang natin yung sa bending. So, kunin muna natin yung sa AB. So, moment equation para sa AB, 125x minus 25x square over 2. And yung sa virtual work para sa AB, x times dx. Limit nito from 0 to 5. Plus, yung sa BC,
Moment equation dito, 62.5 times x. And yung sa virtual system, x din, dx. Ang limit din nito from 0 to 5. So, ang horizontal deflection sa joint C equal to 5859.37 over EI. And pag sinubstitute natin yung EI dito, deflection sa joint C is equal to 0.0813 meters or 81.3 millimeter. And yung direction niya, papunta sa